my vlog. Welcome to my guys. So, good morning. It's Monday, March 2, 2020. Tulog ako, wala ko itulog. Namin photoshoot. Taron sa amo ang clothing line. Tagong tabay. Tago palit mo. Sa amo ang pagkong negosyo. Sa nina ni delivery shop po. 380. Pag nala sa Tagong Maria, mga kuhan, huwag ka na magpa-deliver mo. Kuhan, yun ang bayad sa yun. Shipping. Shipping. Kung saan tag... Wala. Palibul, bay. Ako day magunis sa ni Charles Corona sa Wali sa kay vlog BA Sims na mga kuha. Kuha? Madali rin sa Charles, no? Kumay kayo. So, padlong noon dami no, kasulan man, ambon, maambon. Cellphone, try kami ito na. Cellphone, try kami ito na mo. Mag-picture. Ay, hawak pang kamera, Jun. Ang model sa kuhan. Una, uy! Dito daw liyog. Uy, nasa sa masahiro ni... Ayun, picture riya. Dili na picture. Wide kayo no. So karon kay namin diri sa downtown kay mag-photoshoot mi para sa bagong clothing line sa Tagong Tabay. And nagpaabot kami sa mga model kay nagilis pa siya. Madali lang. And ano kayo ng panahon no ng Maambun. cloudy day. Talaga naman cloudy. So, paano ka si Kuya Monog, si Kuya Arjun. Hi. Yes, and let's go! Uy, dali araw kay Ilis ay! Yeah! So karon sugod na may